Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Diding. Taong 1970, Babatingon, Leyte. Lumaking may diferensya sa katawan itong si Diding. Ang kaliwa niyang kamay, mas malaki kumpara sa kanan. Iisa lang din ang kanyang binti, kaya simulat sa pool, hirap na hirap siyang kumilos. Hindi rin naging maganda ang naging kabataan ni Diding sa kadahilan ng palagi siyang nagiging tampulan ng tukso ng kanyang mga kababata. Dahil sa ganoong sitwasyon, hindi na niya ninais pang mag-aral ni lumabas ng kanilang bahay. Sa sobrang depresyon noon ni Diding, ilang beses na niyang tinangkang tapusin ang masalimuot na sitwasyon ng kanyang buhay. Mabuti na lang, sa lahat ng pagkakataon, palaging nakaantabay ang nakatatanda niyang kapatid sa lahat ng kanyang pangangailangan. Ito rin ang nagbigay sa kanya ng rason ukol sa kagandahan ng buhay na hindi niya pa nararanasan. Dahil sa kapatid niyang yon, natuto siyang magsimula muli. Lahat ng nakakagalitan niya, pilit niyang pinapatawad. Iniwasan na rin niyang magkulong nang sa gayoy matuklasan niya ang ganda ng kalikasan na ni minsan hindi niya pa nakita. Itong mga panahong ito, nagbibinata na itong si Diding. Yung kuya naman niya, nasa edad 30 na, pero hindi pa rin ito nagdedesisyon na mag-asawa. Ang palagi kasi nitong bukang bibig sa mga magulang nila, papaano na lang si Diding? Wala kasi yung ibang hangad, kundi samahan siya, nang sa gayoy hindi siya mahirapan at ituring nakakaiba. Bagaman nagpapasalamat si Diding sa pagmamahal ng kanyang kapatid, na pag-isip-isip din niya, kinakailangan din itong gumawa ng mga bagay na magpapasaya sa kanyang sarili. Dahil dito, nagsimula na siyang gumalaw para sa kanyang sarili para maipakita dito na hindi na siya ang dating Diding na palagi lamang nitong inaalagaan. Isang araw, kakauwi lang ng kanyang kapatid galing bukid. Pagsilay naman niyang papasok na ito, nagpumilit naman siyang kumuha ng walis para maglinis. Minabuti niya ring wag yung pansinin nang sa gayoy mapagtanto nito na meron siyang pinagkakaabalahang gawin. Makalipas lamang ang ilang minuto, pagsilay naman ng kapatid niya sa kanya, dali-dali naman siya nitong nilapitan habang masayang nagwiwika sa kanya ng, "Ako na yan. Huwag mo nang pilitin ang sarili mo. Ganun pa rin naman. Hindi mo yan malilinis ng maayos. Diding, hindi mahalaga kung wala ka ritong naitutulong. Ang importante malusog ka. Alalahanin mo lang ang sarili mo. Kami na ang bahala sa iba." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, padabog naman niyang ibinagsak ang walis, sabay sagot dito ng, "Binata na ako, kuya. Hindi pa rin ba nagbabagong tingin mo sa akin? Anong akala mo? Habang buhay na lang akong pagsisilbihan ninyo? Pinipilit kong gumalaw para sa sarili ko. Kuya, bakit hindi mo rin gawin ang bagay na magpapasaya sa'yo? Mag-asawa ka na, para naman matapos na rin ang responsibilidad mo rito." Dahil sa kanyang sinabi, bigla namang natigilan ng kapatid niyang yon na parabang hindi makapaniwala sa mga katagang kanyang narinig. Halos inabot pa yon ng ilang minutong katahimikan hanggang sa magkaroon na yon ng lakas para sumagot sa kanya. Ayon sa kapatid niya, pinagsisilbihan siya nito dahil yon ang gusto niyang mangyari. Dagdag pa nito na mula noong bata pa sila, nangako na yung magiging sandigan niya sa oras na meron siyang kailangan. Mariin din itong ipinagtapat na habang buhay niyang aakuin ang responsibilidad niya para kay Diding. Matapos naman itong makasagot, agad naman yung umalis sa kanyang harapan. Alam ni Diding na nasaktan niya ang kapatid niyang yon,
Kaya ang ginawa naman niya, bumalik sa kanyang silid upang pag-isipan ang mga bagay na kanyang nagawa. Sa pagsapit ng gabi, habang naghahapunan sila, pansin na pansin naman niya ang kawalan ng gana ng kanyang kapatid. Ilang beses din yung sinubukang kausapin ng kanilang padre de pamilya pero hindi yun sumasagot. Ang tanging nagagawa lang nito, kung hindi ngumiti, tumatango. Matapos naman ang kanilang salo-salo, maaga pa yung pumasok sa kanyang silid para magpahinga. Akala ni Diding, isang gabi lang ang pagtatampo nito, pero ilang araw pa ang lumipas, napapansin naman niyang wala pa ring pagbabago. Sa tuwing umuuwi ang kanyang kapatid, agad yung dumidiretso sa silid nito na parabang hindi naman siya nito napapansin. Dahil sa pangyayaring yon, nagsimula na siyang makaramdam ng kaba buhat sa mga napapansin niya. 2 araw pa ang lumipas, naglakas loob na siyang makipagbati sa kapatid niya. Bagaman nahihiya siya, pinilit niya yung gawin sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na siya lang naman ang nagkamali. Halos ilang oras niya rin yung pinagplanuhan hanggang sa dumating ang puntong nasipat na niya ito na naglalakad sa labas ng kanilang bahay. Pagbukas naman ito ng pinto, agad naman niya yung inabangan para kausapin. Pagsilay naman sa kanya ng kapatid niya, napayuko lang naman ito, naghihintay sa kanyang mga sasabihin. Habang tahimik siya nitong pinagmamasdan, dahan-dahan namang tumulo ang luha ni Diding habang mangiyak-ngiyak na nagwiwika sa kanyang kapatid ng, "Pasensya ka na, kuya. Di ko naman yun sinasadya eh. Naisip ko kasi na nagiging pabigat na rin ako sa'yo. Kailangan mo namang pasayahin ang sarili mo. Hindi sa lahat ng oras, ako na lang palagi ang pinagtutuunan mo. Kung mayaman lang sana tayo, hindi tayo magkakaganito." Nang marinig naman ng kanyang kapatid ang sinabi niya, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Hindi yan sa pagiging mayaman, Diding. Ang importante, alam natin kung papaano ingatan ang bawat isa. Huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano. Ginagawa namin nila tatay ang lahat ng aming makakaya. Kung ako sa'yo, tumulong ka na lang dito sa bahay. Pangako, malaking tulong na rin yon para sa amin." Nang marinig naman ni Diding ang sinabi ng kanyang kapatid, dahan-dahan naman niya yung niyakap pagpapakita ng kanyang pagsang-ayon sa sinabi nito. Pagkaraan pa ng ilang minuto, minabuti naman nilang dalawa na tumulong sa nanay nila. Magmula noong nagkasundo sila, naging maayos na uli ang lahat. Akala ni Diding na ibalik na niya sa normal ang kaganapan sa kanilang pamamahay, pero lingid sa kanyang kaalaman, dinamdam pala yon ng husto ng kanyang kapatid. Ilang buwan pa noon ang lumipas, pansin na pansin naman niya ang biglaang pagbabago ng kanilang mga buhay. Hindi niya mawari noon pero sa estado ng kanyang kapatid, tila bang meron yung ginagawa ng hindi nila alam. Dahil sa mga kakaibang pangyayari, minabuti naman ni Diding na manmanan ang bawat kilos ng kapatid niya. Naniniwala siya, anuman ang ginawa nito, hindi yun makakabuti para sa kanilang pamilya. Isang gabi, tahimik na ang bahay nila. Yung mga magulang at kapatid niya, tulog na tulog na. Nang mapansin naman niyang siya na lamang ang gising sa bahay nila, dahan-dahan naman niyang pinuntahan ang silid ng kuya niya. Pagdating niya sa tabi ng pinto nito, unti-unti naman niya yung hinawi hanggang sa makita na niya ito na nakahiga, balot na balot ng kumot ang katawan. Akala niya nilalamig lang yon, kaya ang ginawa niya, mahinahon niya muna yung pinagmasdan. Subalit pagsilay niya sa mukha ng kapatid niya, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang 2 gahinlalaking uod na naglalabas-masok mula sa ilong nito. Dilat na dilat dinoo ng kapatid niya
na para bang merong nangyayari doong masama. Walang sabi-sabi, agad naman niyang ibinaba ang kanyang tungkod para malapitan ito. Dahan-dahan niya rin yung kinausap nang sa gayoy hindi yun magulat kung bakit siya naroon. "Kuya, gising. Ayos ka lang ba? Kuya, gising." Pabulong na wika ni Diding sa kapatid niya. Pero dahil sa mahimbing na ang pagkakatulog nito, hindi naman siya nito basta-bastang naririnig. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nagising na rin yun, buhat sa lakas ng kanyang pagkakatapik. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman yung napabalikwas na para bang hindi makapaniwala ukol sa mga bagay na kanyang nakita. Pag-upo nito sa kanyang harapan, nagtataka naman yung nagtanong ukol sa kung ano ang ginagawa niya sa lugar na yon. Dahil sa sinabi nito, agad namang inilahad ni Diding ang mga bagay na kanyang nakita. Nang marinig naman yon ng kanyang kapatid, unti-unti naman yung napatahimik na para bang alam na nito ang tungkol doon. Maya-maya pa, agad naman siya nitong nilapitan habang pabulong na sumasagot sa kanya ng, Sa atin lang to, Diding ha. Ano man ang nakita mo, itago mo lang. Wag na wag mo yung sasabihin kila Itay kung ayaw mong mawala ko rito. Basta ang isipin mo, nasa maayos ang lahat." Matapos naman itong makapagwika, agad naman siya nitong inabisuhan na bumalik na sa kanyang silid. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa si Diding kundi ang sumunod. Ayaw naman niyang makipagmatigasan sa kanyang kapatid, lalo pat nasisiguro niya, hahantong lang yon sa hindi nila pagkakaunawaan. Lumipas ang gabing yon, hindi nagkaroon ng magandang tulog itong si Diding. Buong magdamag, maigi niyang pinag-isipan ang tungkol sa mga bagay na kanyang nakita. Sinubukan niya rin yung unawain pero wala siyang mahanap na rason kung bakit merong uod sa ilong ng kanyang kapatid habang yon ay natutulog. Ilang araw pa ang lumipas, naging maayos naman ang lahat. Ganon pa rin naman ang ganap sa kanila. Tuwing hapon, uuwi yung kuya niya, mga kapatid niya, at sa gabi naman, darating yung tatay nila. Si Diding naman, araw-araw tumutulong sa nanay nila para naman kahit papaano maging magaan ang trabaho nito. Pero habang tumatagal ng tumatagal, mas lalo niyang napapansin ang kakaiba sa kanyang kapatid. Madalas kapag naglalakad yun papauwi, nasisipat niya yung burado ang halos kabuuan ng ulo nito. Bumabalik lang yon sa tuwing nakakapasok na yon sa loob ng kanilang bakuran. Ang mas ipinagtaka niya pa sa lahat, ang biglaang paghumpak ng pisngi nito na para bang gumagamit yon ng ipinagbabawal na gamot. Tinanong naman yon ng kanilang ama ukol roon, pero inosente naman ito. 2 buwan pa ang lumipas, doon na talaga hindi na atim ni Diding ang mga nakikita niya. Tuwing umuuwi kasi ang kanyang kapatid, meron na yung palaging kasama na 2 matanda. Siyempre, binata pa naman ang kapatid niyang yon, kaya nakapagtataka talaga kung bakit ito nakikipagbarkada sa mga taong may edad na ng 70 pa 90. Ayon kay Diding, na tuwing hapon nagkakape ang mga ito sa kanilang pamamahay bago umuwi. Minsan, sinasama pa yon ng kanyang kapatid patungong baryo para ipakilala sa mga kaibigan nito. Kung iisipin, isa lang yung pangkaraniwang gawain, ngunit para kay Diding, masyado yung kahina-hinala. Bagaman hangad niyang magkaroon yon ng kasagutan, masyado naman itong imposible para sa kanya, lalo na't isa lamang siyang batang walang pakinabang buhat sa abnormal niyang katawan. Dahil sa mga pangyayaring yon, nagdesisyon na lamang siyang maghintay ukol sa mga bagay na kanyang matutuklasan. Kahit alam niyang matagal, ang importante, malalaman niya ang katotohanan.
Matapos ang gapasan sa bukid na pinagsasakahan ng kanyang ama at kapatid, doon na unti-unting nagkakaroon ng dagok ang kanilang pamilya. Pag-uwi kasi noon ng kuya niya, napansin naman nila itong nanghihina. Wala rin yung dalang kahit na ano, at ayon sa kanyang ama, hindi niya yun nakita noong nasa kasagsagan ng paggagapas. Dagdag pa nito na, kaya wala yun doon dahil maaaring meron itong pinuntahan na higit na mas importante kumpara sa kanilang hanap buhay. Sa pagpapatuloy ng paninermo nito, ramdam na ramdam ni Diding ang pagtitimpi ng kanilang padre de pamilya. Hindi naman ito kayang sakta ng kapatid niya, lalo pat bukod sa nakaratay na yon sa higaan, nagdidiliryo na rin ito. Akala nila simpleng sinat lang ang nararamdaman ng kapatid niya, pero sa paglalim pa ng gabi, mas lalong tumindi ang panginginig ng buong katawan nito. Hindi na rin yun gaanong nakakahinga, kaya ang ginawa nila, tumawag na ng albularyo. Nang marinig naman yon ni Diding, hindi naman siya doon umalis para pakinggan ang sasabihin ng albularyong kasama ng kanilang padre de pamilya. Makalipas pa ang ilang minutong paghihintay, dumating na nga sa kanilang bahay ang isang matanda. Sa paglapit naman ito sa kanyang kapatid, agad naman yung umihip ng usal sa kamay, sabay hilot sa buong katawan nito. May mga ibinubudbud din yung langis habang patuloy nitong hinihilot ang kanyang kapatid. Matapos naman yung gawin ng matanda, agad naman itong tinawas ang kanyang kapatid habang patuloy na may inuusal. Maya-maya pa, nang magawa na yon ng matanda, agad naman yung tumingin sa kanyang ama habang seryosong nagwiwika doon ng, "Mahihirapan tayo nito. Kagustuhan ng anak mo na magkaganito. Tatapatin ko na kayo. Alipin siya ng 2 nilalang na hindi ko pa alam kung anong lahing kinabibilangan. Pero natukoy ko sa tawas na ang ipinagawa ng mga demonyong ito sa kanya ay pangungulekta ng mga bangkay ng tao kapalit ang pera. Hindi ko alam kung anong pumasok sa kanyang isipan para gawin ng ganitong bagay. Alam kong imposible itong pakinggan, pero base sa mga nakikita ko, yon ang kanyang naging trabaho bago siya tuluyang magkasakit. Nasa sa inyo na yan kung maniniwala kayo." Kasabay ng pagwika ng albularyo ay ang pagpapakita naman ito sa kanila sa pinggang pinagtawasan nito. Pagsilay naman doon ni Diding, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang kapatid na merong daladalang pala naghuhukay ng nicho sa harap ng isang malaking lapida na merong krus. Kahit nga siya noon takang-taka kung bakit nakaya yung gayahin ng tawas ng albularyo. Makalipas pa ang ilang minutong pakikinig, doon nila napag-alaman na wala ng pagkakataon pa para mabawi ang buhay ng kanyang kapatid. Ayon kasi sa albularyo, may kasunduang sinang-ayunan ang kapatid niyang yon. Dagdag pa nito na anuman ang kasunduang namamagitan dito at sa mga nilalang, paniguradong meron yung kaugnayan sa isang limpak-limpak na yaman. Nasisiguro kasi ng matanda, yun lamang ang nag-iisang rason para maniwala ang kapatid ni Diding sa pangako ng mga nilalang na yon. Para gumaling din ang sakit nito, kinakailangan nilang hanapin ang mga nilalang para mabawi ang kasunduan, ngunit hindi yun madaling gawin. Bukod sa wala silang ideya kung saan yun hahagilapin, nasisiguro rin ito, hindi yun papayag sa nais nilang mangyari. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang mga nalaman, inabisuhan pa rin sila ng matanda na huwag pang hinaan. Malakas ang kutob nito, bibisita sa kanilang lugar ang mga nilalang para kunin ang kapatid niya. Matapos naman itong mailahad ng matanda, inabisuhan naman ito ang tatay nila na sa oras na makita ang 2 nilalang na yon, huwag mag-aatubiling patayin ito. Isa rin kasi yon sa pamamaraan para matulungan nilang makaligtas ang kanilang kadugo.
Sa ngayon, paunang lunas lamang ang maibibigay ko. Maghintay kayo at maghanda. Tandaan nyo, dito nakasalalay ang buhay ng anak ninyo. Wika ng albularyo matapos naman itong mailahad ang tungkol sa kanyang mga natuklasan. Nang marinig naman nila Diding ang sinabi nito, ni isa sa kanila walang maisagot. Yung tatay nila noon, nanginginig na sa galit dahil hindi nito inaasahan na may mangyayaring ganoong bagay sa kanyang mga anak. Sa paglalim pa ng gabi, nagpasya na ring umuwi ang albularyo. Ayon dito, walang mangyayari noong mismong gabi, kaya ang gawin nila, magpahinga upang makapag-ipon ng lakas para sa mga mangyayari bukas. Dagdag pa nito na hindi magpapakita ng gabi ang mga nilalang dahil sa alam ng mga ito na nagpapahinga na noon ang kanilang alipin. Matapos naman itong ilahad ang tungkol doon, matyaga namang naghintay ang ama ni Diding sa pagsapit ng sumunod na araw. Dala ng galit nito, hindi na muna yun pumasok para bantayan lamang ang pagbisita ng dalawang nilalang na tinutukoy ng albularyo. Kinaumagahan, minabuti naman ni Diding na samahan ang kanyang ama. Kahit kasi hindi siya sigurado, malakas ang kanyang kutob na makakatulong siya. Bukod kasi sa ilang beses niya nang nakita ang dalawa, nasisiguro rin niya na yon ang tinutukoy ng matandang tumulong sa kanila. Habang naghihintay sila ng kanyang ama, inilahad niya rito ang lahat ng nalalaman niya. Ultimo ang sikreto nila ng kanyang kapatid, ibinunyag na niya sa paniniwalang makakatulong ito sa albularyo. Subalit nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi nito maiwasang makaramdam ng galit para sa kanya. Ayon sa tatay niya, na kung sinabi niya yon ng mas maaga, edi sana hindi sila humantong sa ganoong sitwasyon. Dagdag pa nito na dahil sa kanyang ginawa, parang naging parte na rin siya sa masamang hangarin ng mga nilalang sa kapatid niya. Matapos naman yung marinig ni Diding, napaiyak lang naman siya, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na yon ay totoo. Gayunpaman, alang-alang sa kanyang kapatid, pinili niyang maging matatag para maituwid ang lahat ng kanyang pagkakamali. Inaamin ko, tay, may kasalanan rin ako. Pero wag niyo namang ibuntun sa akin ang lahat ng sisi. Sumunod lang din naman kasi ako sa kanyang sinabi. Hindi ko nakasalanan, tay, kung marunong akong tumupad ng pangako kay kuya. Sabat ni Diding sa kanyang ama. Mali na nga pinagmamalaki mo pa. Alam mo anak, matuto ka ring isaalang-alang ang mga ginagawa mo. Gamitan mo ng utak. Kung mali, bakit mo ipipilit? Di ba? Tingnan mo ang nangyari ngayon. Sa kakatago nyo ng mali, nagbunga ng problema. Sagot naman ng tatay niya sa kanya. Dahil sa sinabi nito, napatahimik lang naman itong si Diding. Ilang oras pa noon ang lumipas, bahagya naman sila noong natigilan matapos nilang mapansin ang pagdaan ng dalawang matandang babae. Pagsilay naman ni Diding sa mga nilalang na yon, nagmamadali naman siyang lumapit sa kanyang ama habang ibinubulong rito na yun na nga ang taong hinahanap nila. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, agad naman itong bumunot ng tabak sabay sugod sa mga taong yon. Kahit alam ng kanyang ama na marami noong makakakita, hindi na yon nagpigil pa alang-alang sa kanyang anak na unti-unti nang nawawala ng buhay. Pagsipat naman ng dalawa sa pagsugod nito, dali-dali naman yung kumaripas ng takbo habang paulit-ulit na humahagik-gik. Sa sobrang bilis ng mga nilalang na yon, bigo na yung maabutan pa ng kanilang ama. Sa loob ng halos 1.5 linggo, araw-araw yung nagparamdam sa kanilang pamamahay. Sinubukan din yung hulihin ng tatay nila pero palagi na lang itong bigo. Kahit yung albularyo wala ring kakayahan para hulihin ang dalawang nilalang na yon. Dahil sa nakatuon doon ang kanilang atensyon, hindi na nila namalayan pa
wala na pala ang kapatid ni Diding. Ayon sa kanya, inabot pa ng 2 araw bago nila napansing patay na ito. Hindi naman yun pinaghinalaan ng kanilang ina, gawa ng tuwing umaga, nasisipat naman niya yung gumagalaw pa. Ngunit ayon sa albularyo, na ang nagpapagalaw na lamang sa katawan nito ay yung malalaking uod na naninirahan sa ilalim ng kanyang kalamnan. Isipin ninyo, 1 linggo na ring hindi kumakain itong kapatid ni Diding. Uminom man yun ng tubig, mas marami pa ang iniinom ng 1 sisiw. Para sa manggagamot, hindi na talaga yun makakaligtas, lalo pat wala itong ipinapasok na sustansya sa kanyang katawan. Aminado rin itong hindi sapat ang panlunas para matulungan ang kanyang pasyente na makaligtas sa kahit na anong uri ng karamdaman. Sa pagkamatay ng kapatid ni Diding, naglaho ring parang bula ang 2 matandang palaging hinahabol ng tatay nila. Upang matuldukan na rin ang tungkol doon, minabuti naman nilang wag na yung pagtuunan ng pansin. Nang mailibing na ito, kahit masakit man para sa kanila, ipinagpatuloy nila ang kanilang buhay para sa kanilang pamilya. Nawala man ang kapatid niya, masaya pa rin naman sila kahit papaano dahil buhay pa naman itong si Diding. Ilang taon pa ang lumipas, kahit napakatagal na ng pangyayaring yon, hinding-hindi niya pa rin malilimutan ang naramdaman niyang labis-labis na pagmamahal ni Kuya. Okay, opinion ko sa kwento. Sobrang nakakalungkot tong kwento na to. Alam niyo yun, wala man lang, yung bawat eksena, wala man lang pahinga na, yung tipong kahit makakita lang si Diding ng mga magagandang bagay, makaramdam siya ng masaya, hindi. Lahat puro sakit. Tapos namatay pa yung kuya niya dahil nga sa mga tusong aswang, di ba? Pero siguro kung hindi sinabi ni Diding yung kataga na, kung mayaman lang sana tayo kuya, di ba? Hindi sana gagawin ng kuya niya yun. Pero wala mahal na mahal talaga si Diding ng kuya niya Sobrang bihira yung mga ganitong klase ng kapatid na isasakripisyo yung sarili nila para sa kapatid nila. Sobrang bihira nun. Well, sa ating mga Pilipino, medyo common yun kasi alam naman natin kapag Pinoy, di ba? Tas mahal na mahal yung mga kamag-anak niya, lahat talaga ibibigay. Lalo na, syempre, yung mga panganay, mga breadwinner, kahit hindi man kuya, kahit yung mga ate, na hindi naman nila responsibilidad yung buong pamilya nila, pero ginagampanan nila. Natural na ugali na talaga natin yung mga Pilipino. Pero yun nga, sa kwento na to ni Diding, medyo nalungkot ako, no? Tsaka wala rin talaga nagawa yung manggagamot. Kasi nga, siguro lason na yung katawan ng kuya ni Diding. Huli na ang lahat nung lumapit sila. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.